Okay, good day class. In this video, I will going to show to you how to perform the laboratory task number 2 for sheet metal works. So here, ang goal na to is we are going to fabricate uh, two different sheet metal kanang processes. So the first one is katong sheet metal edge forms. So different varieties of sheet metal edge forms. So kwantos la kabuok? Tulo. So to i-list ari. So we have the first one is the hem. Then second one is we have flange. And the third one we have curl. So muna siya ang basic nga kanang edge forms. And then another pod nga to i-perform is kani siya edge form na siya. So edge form. And the other one is the kanang kuan edge joint. So naratay usa. That is ang process niya is seaming or the seam joint. Okay, seaming. So diri ang kuan atong material nga atong gamiton is aluminum sheet. So here I'm just using this kanang kuan this folder kaning folder nga cardboard. So here you're going to have this 1 2 3 4 5. So 5 cuts of aluminum sheet that measures 5 cm by 5 cm. So square siya. And then kanyang gibasa ang procedure. So this 4 right here kaning upat, this is for the hem. So kani siya, this is for the hem. Then this is for the flange. And then this one kaning duha is for the seam nga joint. So since ang kaning joining process for sheet metal works, syempre nag-require na siya og duha ka parts. So for hem, flange, seam, okay, same sila og kaning cut out or kani siyang supposedly this is hidden line, meaning dira na to i-bend. So kani siyang measurement ani niya from this datum edge, kanang kuan datum edge is 1 cm. So 1 cm na siya. So kita on naka 1 cm na. Naka 1 cm na. So kani 1 cm, 1 cm, 1 cm, 1 cm. However, for the curl, so kaning last, this is for the curl. For the curl edge, you need 1.5 cm. Okay? 1.5 cm na siya. Kitaan, so nara 1.5 cm na siya. Okay, so mana siya yung kanon. That is for curl. Now, the first step is we're going to do the hemming process. So kaning hem. So for a hem class, ingani nimo pag-fold ang imuhang kanang kuan, imuhang kanang aluminum sheet. So suppose aluminum sheet ni siya. So you can use your own technique. For me, kanang pwede kani nga technique. So imo siya i-lay ang imuhang kuan. Let's say you have a triangle or a ruler. Imo siya i-align sa kato ang hidden line. Then slowly bend. So i-bend nimo imong aluminum sheet. Bend nimo. Then after nimo i-bend, then nimo siya ipilo. So you can press it or you can apply kanang enough pressure pod, enough kanang pressure or pwede mo siya i-hammer. Pero not to the point nga ma-shear pod siya or magisi ang imong aluminum sheet kay of course ang aluminum sheet kay kuan na gikan na siya. So as you notice class, na-bend na ko ang aluminum sheet. However, di siya ma-bend kanang napa siya mo return pa siya, mo isa pa siya. So in sheet metal po di nga na po diha characteristics. And kung nagbasa mo kana siya nga characteristics sa atong sheet metal, gitawag na siya spring back. So if you're going to
to bend it, kailangan imo siya like overpressure or overbending, meaning imo siya hatagag enough pressure para di na gid siya mobalik. So you can use some techniques para gid nga dili na gid siya mo kuan, di na gid siya mo balik. Okay, kay mo spring back, tawag ato is spring back. So kailangan imo gid siya i-bend. So your output should not have any kuan, any kanang spring back nga medyo moana na siya. So again, ang hem, ang kuan sa hem is dapat mo touch gid siya, so pilit gid siya ni. So again, since this is a paper, so dako kani siya index sa iyang spring back. Pero for aluminum sheet, I guarantee you kung imo siya apply enough pressure gid, mupilit na siya. So ang hem inganig style. So ang hem inganig style ang hem. So mana siya ang iyaha kuan. Ang iyahang kanang kuan characteristics or appearance. Appearance mana siya. So that is for hem. Next is for the flange. So ang flange is mo na siya ang kuan. So balik ta sa hem. Na ang purpose aning hem kay as you notice, since if natay edge nga ani, so prone kani siya like masamad ka, then prone po ni siya sa stress. Kadyot ra po diri nga area ma-shear. However, if ang imong edge kay naka-hem siya, naka-hem form, so here kusgan ni diri, okay? Maka-resist ni siya og mga external forces. So mo na siyang good ang pag-apply og hem sa ato ang sheet metal kanang kuan edges. Next is napoy kanang kuan, another way to strengthen the edge of our sheet metals by having this flange nga edge form. So ang flange is i-bend nimo ang sheet metal at 90 degrees. So kani siya same thing, i-bend nimo at 90 degrees. Mo na siya gitawag nga flange, naka-bend siya at right angles or 90 degrees. So as you notice, diri na to ma-effectively applied katong spring back. So here, in order to achieve a 90 degree, so kay naka 90 degree ni siya. So kay naka 90 degree na siya. So para ma 90 degree ma perfect, so since mi spring back man siya, meaning kung imo siya 90 degrees, kailangan imo siya i-overbend. I-exceed nimo siya into 90 degrees para pag spring back niya mo 90 siya. Okay? So manang imo i-overbend, dili ingon nga i-bend nimo 90 kay mo spring back mo man na, so ma more than 90 siya. So therefore, imo siya i-less than 90 para pag spring back niya mo 90 gid siya. So this is how the appearance of flange looks like. Naka 90 degrees siya bend. Next, move on ta sa curl. So for a curl, again ang measurement sa curl 1.5 cm na siya diri Okay? So in order to achieve a nice curl, so naka-curve ni siya, so you can have a cylindrical rod or any kuan rod nga available nimo. You can use your pen or kanang kuan ball pen or pencil, then apply some turn. So dapat given nga dira ra ka kutob sa imong line pag bend, so imo siya i-bend pa ana, and dapat naka-touch siya. So ang spring back most likely mo occur na siya nini. So try to use your own skill para maka-achieve ka og nice curve bend. So nga na siya. And then since this is paper, so dako kani siya index sa iya spring back. Kaya ang fiber man gud sa papel, elastic siya, so mo retain gihapon ni siya. Mo retain siya siyang original form. Or you can hold this for a long time, imo siya adag clip until nga moingani gid siya. So dapat sa inyong output pohon kay inyo man yung picturean, kailangan wanay di na siya mobalik. Kay kailangan sa curl naka-touch siya. So sa curl mas dako og iyang protection diri, and then mas dako og weight nga naa sa edge. So kanang kuan kusgan kani siya diri Okay? So naka-curve ya edge, and then again sa curl ingani ang porma. So iyang cross section kay paani, then ang bend niya is paana. So marsag letter P. That is for the curl. So kailangan nakaana na siya. Walay opening. Kay kung may opening lahi na siya. Okay? So try to achieve that kind of edge form. That is for curl. Next is for the edge joint. So importante kani siya ang edge joint. So di ba sa ato discussion kung nagbasa mo ato, for sheet metal daghay mga joining methods.
you can have welding, you can use rivets, you can use screw and nuts, and I mean screw, then nuts and bolts. Then you can use adhesive, mga papilit, like epoxy, kanang silicone based, so on and so forth. But here, sa ato activity, tudluan ta mo unsa ang pag-join og kanang duha ka sheet metal, edge joint ni siya without using any kanang mechanical fasteners or adhesives. So kani siya effective kani siya, but this joining process does not guarantee a leak proof. Why? Because of course, edge joint na siya yung mga gaps pa. Naigamay gaps nga still ang air kay makalusot gyapon, maka penetrate gyapon bisag tubig. So if ever na mo'y pressurized vessel, so avoid using this technique. Mas better nga i-weld nimo siya. Okay, so for now, muna siya ang seam joint. Ako i-demonstrate sa inyo. So again, in creating a seam joint, a plain seaming or a plain seam joint, mag-create ka og duha ka hem. So diba sa procedure sa hem, imo siya i-bend at 180 degrees. Then ang usa pod ka plate, imo pod siya i-bend at 180 degrees. Bend mo siya at 180 degrees. Again, try to achieve the spring back nga condition. Okay, imo na i-bend. Once na bend, so imo siya i-takdo sa duha. So pingani siya, so kailangan imo siya i-insert. Okay, imo siya i-insert ana. Insert dira. Then, so notice, imo siya i-takdo. Paana. So apply enough pressure nga ma-joint ni siya sa ingani. So here ako lang gingani since dako kay spring back index ang ato folder. So kana you can create a nice seam joint. So this is a plain seam joint. So daghang klase seam joint. Namo kay pa vertical nga seam joint. Like if we're going to make it vertically, so pang ana naputay nga nga joint. Still seam joint nga pa ni siya. Pang ani. Pa vertical pang ana. Kung imo na siya i-press yung sakto, you have a vertical seam joint or a 90 degree nga seam joint. So, para sa ato, kanilang sa, ako ikon sa inyo, so kanilang plain nga seam joint. So, kana siya. Again, ingana iya porma. Ingana dapat nyo output. Okay? So, kaniya, since folder naman ni, so, mas spring back gani siya. Okay, so, for every class, for every output ng inyong mahuman, kailangan sa pag-picture niyo sa inyong output, this is for curl, flange, then this is for hem. You should put your name. So you should put your name here, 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 and here. Then take a picture, paste it on an A4 size bond paper. You can do it electronically or digitally sa inyong computer or PC. Then submit it and follow proper follow proper format. Like write your name, the laboratory exercise number, then the title of the laboratory exercise. Okay, so that's it. Again, we have here three types or three varieties of sheet metal edge forms: hem, flange, and curl. Flange is 90 degrees. Hem is i-bend nato siya at 180, pabalikon. Curl is i-bend siya by having a nice curve. Then we have a sheet metal edge joint, meaning we're not using here any mechanical fasteners or adhesives. We just bend the edge of the sheet metal to do a nice joint. So here, example nato is a seaming joint nga process for sheet metal. So that would be all for this video, and thank you for watching. God bless.